Good morning mga kabarangay. We are here in Dangkalan. This is a part of Bulusan. Saan dito kami na nag-stay. Actually yung kabila na yan. Sa kabila ng bakod na yan. Diyan kami nag-stay for about 8 hours. Mura lang ang entrance dito, nasa lang 30 pesos. Tapos yung cottage is 200. Tapos plus parking fee, mura lang. Ganda dito kahit medyo simple lang yung lugar, pero malinis yung place. Look at that. Malinis ang lugar, malinis ang hangin. Kahit simple lang yung beach na to, pero okay naman. Ang pinakamahalaga, mura, affordable. Hindi kami gagastos ng malaki. Yung bundok na yan, yan yung Mount Bulusan. Active volcano yan. May panahon na talagang pumuputok yan. Ano luto mo, Kuya Tib? Kape. Ha? Kape? Hila ng tubig. Pwede magkalat dito. Ha? O, pwede magkalat. Ano tayo, pagagalitan tayo? Environmental P60 eh. Nagalines. Hindi, ligay nyo sa supot, nakakahiya. Papad pa rin yan. So, hindi po kami taga dito, taga Bulacan kami. ₱10 isang kalat dito. So, 60 na nga yung sinigil. Ha? 60. Environmental fee. Oo, mga nga, mahal pa sa entrance. Hindi, kami-kami ako lang kaluin, malulusaw yun. Hindi, ikaw man yung Alin yung halo eh? Hindi, halo. Yung maluluto yan.
kami ng tahong at saka isda. Mumurang isda lang nabili namin. Wala kaming pera eh. Kaya tipid-tipid lang. Lamisa. Ayun o. Isang lamisa lang. Ala, nagkakapagbaga na kayo? Okay. Actually, this is my second time. Tumasa nga ng konti yung ano eh, yung entrance eh, dati 20. Ay 10 piso lang nga pala, ngayon 30 na. Ay, may ate. Ah, ito. Ito kanino to? May may-aring iba? Ha? Hindi yung mauling natin. Ah, ito. Ang ginawa eh, hindi naman pipirito eh, tinanggalan ng bituka. Ay, nako. Eh yung bituka niya, ang sarap kaya. Ang tahong hain, asan ang tahong? Ito. Nag-iihaw pa kami ng tahong. Kaya. Kaya pala screen. Iyon ba lahat? Oo. Ayun lang natin yung ito. Hindi ka natin lang. Ayan, yan yung dalawa. 4 na supot yan eh. Pare pare. Pare katatak. Pare wag kang magtatanong ka muna pare. Tatanong ka na, nagtanong ka ba? Hindi nga eh. Hindi yung ano yung tahong daw natanggalan daw ng kaliskis. Tapos, Mas maganda kayo tinatanggalan ng kaliskis daw. yan tahong. Oh, yung tahong. Tatanggalan ng kaliskis. Sige. Malinis tignan. Kalay tilapia. Ngayon ko lang nalaman yung tahong na tinatanggalan ng kaliskis. Yung kaliskis na iba naman yung kaliskis yun eh. Woohoo! Bigo time! Bakit maalat? Maalat ka pre. Ang lalim mga pre. Tingnan niyo. Mas maalat to kaya sa kabila. Ang lalim dito. Hanggang leg ko. Naluntok. Lalim. Dito tayo sa mababaw.
Pupunta kami rin sa Maalon. Kami manguhuli ng pating. Ayun ang mga kasama namin nagbabantay ng gamit. Baka mawalay aming mga brief, sapatos na mabaho, medyas na mabaho. Mamaya pagkaahon namin, sila na naman ang maliligo. Oh, sarap, may gulay dito. Oh. Kasing gulay re. Idat, gulay oh. Sarap yan. Lagyan ng suka. Okay, lagyan ng suka, pagkain na yan. Sarap yan. Ayan. May asin na, suka na lang. Tawag dito is gulaman. Ito ay kinakain to ng mga kambing. Ano kambing? Saan lasa niya? Sarap pre. Sarap. Ang sarap. May sibuyas. Mm. Malasa. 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 Sairan, tatay kami. Pag may nakita kang nakalutang dito, alam mo na kung kanino sa amin dalawa. Ay, malapit na kami sa Alon. Kaso lang, bawal na ng may-ari ng resort na lumagpas kami dyan sa may bilog na yan. Yung bilog na yan, oh. Bawal na. Hindi na nila pananagutan pagka nalunod ka at lumagpas ka dyan. Yun ang policy nila. Kaya hindi na kami lalagpas dyan. Dito lang kami. Pwede dito magkalkal. Hindi nakikita. Ang ganda oh. Yan yung Mount Bulusan. Yan ay active volcano. Ngayon hindi lang may panahon na pumuputok yan. At sa kabila ng Mount Bulusan na yan, doon sa may right side na yan, nando naman yung aming barangay. Which is Barangay Santa Cruz, Barcelona, Sorsogon. Itong lugar na to na sakop ng Dangkalan na to, ito ay Bulusan, bayan ng Bulusan. Yan yung pangalan ng bayan dito. Ano yan? Tato. Tato. Itong isang kasama kong ito, actually vlogger din to, si Shairan TV. Shoutout mo na may channel mo. Hello. Shoutout to... Ulit. Ha? Take 2. Take two. Sige. Hindi, ayusin mo. I-edit ko na lang. Shairan, ano mo yung... Endorse ko. Sige. 1, 2, 3, go. Hello po. Pa-subscribe na po ng aking channel sa Shairan TV. Ganun lang. Ano yan? Ba tawag yan? Hindi, ang tawag dito yan oh. Pwede nyo doon sa kasi alaman dagat. Sabi ko na eh. Sabi ko na, Barbie. Pwede nyo ba sa kasi dada eh. Ha?
more fun in the bangka. Hi! Naka-vlog ka kuya? Hi po! Shout out. Shout out! Shout out! Shout out! Shout out po kuya! Oh, shout out ang mga pangalan nyo. Oliver! Oliver! Shy type ako. Shy type? Mga taga saan kayo? San Agustin, ay, Erosin po. Ah, Ersen, Bicol man? Mga Bicol man ngayon ka mo. Bicol man tayo kami. Oo. Bicolano mo. Ako, doon lang sa Barcelona ako. Hindi, taga Bulacan kami. Sa Bulacan pa kami galing. Magkano ang upa niyang tatay? 200? Ilang oras yan? 1 hour. Ah, 1 hour. Oh, ayos yan, oh. Tapos dito lang paikot-ikot, ano? Doon. Sairan, 200, 1 hour. Bibi, laklo. Ako na. Ano, tuwakan ko. Oh, to. 200 isang araw, hindi, 1 hour lang. Isang oras lang. May extra si Yokoy. Magkano ba? Magkano na kuya? 28. 1,000? Ah. Okay. Wait, GoPro yun, GoPro. GoPro 09. Sige daw, langay daw agent. Ano lang viewers mo? Sige, ano? Ayun. Ano lang viewers mo? Alin na yun? Hindi pa lang. Mali lang yung vlog. Kasi nagbablog ka sa YouTube. Panoorin nyo, nakakaano kayo sa YouTube. Ano naman subscriber mo? Ano? Konti pa lang. Ilan? 1,000 lang mahigit. At least may followers. Ah, may followers ano. May nagtyaga sa akin ah. Hi! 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 Paro G! Hindi na kayo muna sa ano, sa may ano, sa diba? Oo. Ay mo da. Ay sabi-sabi kayo sa ilalim ng tubig. Ah. May mo sa mga kapungitan. Tapos ano kayo ng ano ng yung ano hininga nyo para may bula, may bubble. Kaya 1, 2, 3. Tingnan natin ha.